Ang pagkakaroon ng pantay na karapatan ay importante para sa lahat, pati na sa mga LGBT. Marami sa mga LGBT ang nakararanas ng puot, diskriminasyon, at karahasan, hindi lamang sa labas ng kanilang tahanan, kundi maging sa loob, at nararapat itong mahinto. Narito ang ilan sa mga bagay na nagpapahirap sa mga LGBT. Pag-uusig at hate crimes. Kawalan ng kalayaang magpahayag ng sarili nang walang pagkondena, panghuhusga at pangungutya. Kahirapan makakuha ng angkop na trabaho o kung may trabaho man, diskriminasyon sa lugar ng trabaho. Pagtangging makapasok, pagpapatalsik o pagpapatahimik mula sa mga tagapangasiwa at iba pang uri ng diskriminasyon sa paaralan. Mga hamon sa pagsisimula ng negosyo. Kahirapan kumuha ng propesyonal na lisensya at iba pang dokumento mula sa gobyerno. Kawalan ng access sa mga serbisyo publiko. Pagtanggi sa pagsali sa pulisya, sandatahang lakas, pampalakasan, politika at pampublikong opisina. Pagtanggi sa serbisyong pangkalusugan. Kawalan ng same-sex marriage or civil union rights. Kawalan ng adoption rights. Kawalan ng sick at bereavement leave para alagaan o magluksa para sa pumanaw na asawa. Kawalan ng karapatan para sa pensyon, pamana, health insurance, next of kin sa panahon ng krisis at pagdedesisyon para sa importanteng medikal na sitwasyon. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa, ngunit mahaba pa ang listahan. Ang isang sibilisadong lipunan ay hindi dapat mag-discriminate anuman ang edad, lahi, relihiyon, kasarian o sexual na pagkakakilanlan ng isang tao. Hindi humihingi ang mga LGBT ng special rights, kundi parehong karapatan lamang na tinatamasa ng ibang Pilipino. Marahil hindi natin maunawaan ang hirap na pinagdadaanan ng mga LGBT dahil hindi pa natin naranasan ang ganitong uri ng diskriminasyon. Ngunit hindi ito dahilan para hindi pakinggan ang mga daing ng ating kapwa-tao at kapwa Pilipino. Tandaan, ang pagtanggi sa pantay na karapatan sa mga LGBT ay homophobia. Ang pagkakait ng karapatan sa mga LGBT ay pagkakait sa kanila ng dangal at buhay. Sa kasaysayan, ang mga African American ay kinailangang labanan ang pang-aalipin at mangampanya para sa pantay na karapatan. Sa ibang bansa, ang mga kababaihan ay kinailangang makipaglaban para sa karapatan sa edukasyon at pagboto at maging ang isang simpleng bagay tulad ng karapatang magmaneho ng kotse. Kung hindi sila nagsalita at lumaban, marahil wala silang kalayaan at karapatan ngayon. Bakit lumalaban ang mga LGBT? Dahil ang mga LGBT ay patuloy pa ring pinagkakaitan ng karapatan. Dahil patuloy pa rin ang diskriminasyon at pang-aapi. Dahil ang paglaban para sa mga karapatan ng mga LGBT ay isang laban para sa karapatang pantao at nararapat itong pagtuunan ng pansin at aksyon. Kami nananawagan sa ating mga pinuno at mambabatas na isaalang-alang ang karapatan ng lahat, maging ng mga LGBT. Panahon na para buksan ang ating puso't isipan sa pakikibaka at paghihirap ng LGBT community. Hindi lubos ang ating kalayaan kung patuloy pa ring may mga bihag ng diskriminasyon at pang-aapi. Kagaya ni Numan, pangarap ng mga LGBT na mamuhay at magmahal ng malaya at puno ng karangalan.